E lalabas tuloy mga kapatid na si Mikal, nung namatay siya, yung bangkay na siya, pwede na siyang manganak. sasagutin itong pastora na si Pastora Rothcubus. Asawa ito ni Pastor Rodcubus. Kung saan, sinubukan niyang ipahiya ang Mahala Birhin Maria. Ngunit, siya mismo ang lumabas na nakakahiya. Bakit? Sibwano ito, pero pansinin niyo mga kapatid, may halong English. Kung yung Pronoun sa grammar niya ay tama ba? Pansinin ninyo, pakinggan ninyo. Nagsulta dito in Matthew 1, verse 25. Okay, virgin na sa Mary. Was he forever a virgin? VCO? Ay, VCO. Was he forever a virgin? Inulit-ulit niya, di po ba? Na ang tinutukoy niya, ang mahal na Birhen Maria. At ang sabi niya sa tanong was he forever a virgin? Was he forever a virgin? Pag feminine, pwede po bang gagamitin ang Was he forever a virgin? O si Ating tatalakayin ito ang panat nila sa Simbahang Katoliko. Samahan niyo ako. <todong> Kumusta sa lahat natin mga kapatid na sumusubaybay muli? Ito yung iyong lingkod, Brad Windel, talibong magkasama ninyo sa pagkakataong ito. At kung bago lang kayo sa ating channel, inaniyahan natin na magikayat sa mga kapatid dati mga katulikong magsubaybay, share ninyo, at huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-subscribe kung bago lang kayo pindutin ang bill button para updated kayo mag-comment at i-share ninyo sa ating mga kapatid. At pwede rin magtanong. At maaari kayo magkasuporta din sa ating channel sa pamamagitan ng Super Chat o kaya sa Super Thanks o uh, membership ng channel natin mga uh, kapatid. So, pansinin ninyo, pakinggan ninyo, dahil kahit si Buano ito, may halong English. Ano ang napansin ninyo? Sa banat ni Pastora Roth Cubus sa Mahal na Birhin Maria. Pansinin ninyo, pakinggan ninyo. Nagsunti dito in Matthew 1 verse 25. Kay Virgin na ginaw si Mary. Was he forever a virgin, VCO? I'm VCO. How was he forever a virgin? Of course. Wala. <laughs> no. ganon man. Kung pero pero kung tao wagtro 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 sa kay on gani ang on sa sa rosary. Ang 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 pagturo na si Simbah ang pagturo ni that until now, uh, until uh, si Mary after she gave birth to Jesus Christ was never touched. That's why tukar, he was called Virgin Mary because after he, he gave birth to our Lord Jesus Christ he was never touched by his husband. Wako uh? Iyan na ganing gipasaylo no nga gi ano na. Ba? Yon ang kuminto ni Pastora Roth Cobos. Was he forever a virgin? Was he forever a virgin daw? And then di lang yan. After he he gave birth to our Lord Jesus Christ, he was never touched by his husband. Napansin niyo ba yan? At hindi lang yan. He was called Virgin Mary because after he, he gave birth to our Lord Jesus Christ, he was never touched by his husband. At ginagamit niya ang Matthew Kapitulo 1, versikulo 5, lalo na ang komento sa Santo Rosario. Isa-isahin natin to ha. Ang tuligsa niya. Ginamit niya ang Mateo kabanata 1 bersikulo 25. Nag-study in Matthew chapter 1 verse 25. Kay virgin nagdadao si Mary. Was he forever a virgin? Sabi niya sa mga hindi na unawa, binanggit dito sa Mateo kabanata 1 bersikulo 25 na virgin daw virgin daw si Mary. Iwala eh, namang mababasa diyan sa Mateo 1.25 na virgin si Pero, yung perpetual virginity ng mahal na Berhen Maria ay talagang opisyal na aral yan ng simbahang katoliko. Oh. Pero, parang nalito yata si Pastora Rothko Bus dito dahil yung Matthew Kapetolo 1, versikulo 25, yon ang palaging ginagamit sa mga anti-Catholic mga kapatid upang tutulan nila ang doktrina ng simbahang katoliko na perpetual virginity. Dahil sa salitang hanggang sa English until. Ano po bang mabasa? Ito ang mabasa natin sa San Mateo Kapitulo 1, versikulo 25 na ginamit ni Pastora Roth Cobos. Ngunit, hindi niya sinipingan si Maria hanggang nagsilang ito ng isang anak na lalaki. At Jesus ang ipinangalan ni Jose sa sanggol. So napansin niyo, may salitang hanggang. So, ibig sabihin, konklusyon nila, ah, uh, ang konklusyon nila, pagkatapos, eh, ibig sabihin, ay eh, ginalaw na. Kaya, ito ang kanyang uh, konklusyon. VCO? Ay, VCO. How was he forever a virgin? Of course. Wala. Nga naman. Oh, so, ah, uh, nanatili ba pero yung pronoun ay patungkol sa mahal Maria ginamit niya ang masculine hindi yung feminine patungkol yan sa mahal Maria hindi na daw virgin bakit uh, sabi niya, tingnan niyo, tingnan niyo. Sa kay, ang o sa ganang uh, sa rosary Ano daw umano yung sa uh, Santo Rosario, yung sa Rosario? Ang ang ha, uh, Ang pagtuloy ng simbahan actually nagsulted at Oh, ang aral ng simbahan ay nagpahayag. Now. Ah, oh, na, parang nalilito yata si Pastora Rothko Bosito until now. Until si, uh, si, Mary, after siya pag give birth to Jesus Christ, was never touched. That's why, how to, he was called Virgin Mary. Oh, so, ngayon, inulit na naman niya. Uh, ang mahal na Bilhin Maria, he was called umano, Virgin Mary. Napansin niyo ba yan? Oh, dahil, hindi siya ginalaw. Because, after he, he gave birth to Lord Jesus. Oh, after he gave birth, oh, yan talaga, paulit-ulit niya. Christ, he was never touched. He was never touched. O, oh, yan. By his husband. By oh. his husband. O, oh, yan. Ako po, musugot ka ako? Oh, sabi niya, kung ako, papayag kaya ako? Musugot ka ha ang bana? Papayag kaya yung asawa? Ah? Ang ang ko niya dito na hindi ginalaw si Santa Maria kaya sabi ni Pastora papayag kaya yung asawa Iyan na ganyan gibasalo nga gi na <laughs> Oh pinatawad na niya na uh, ibig sabihin yung ano na pinatawag niya na buntis na kaya ang conclusion dito papayag kaya siya na hindi niya ginalaw o gagalawin si Maria? ba? <laughs> o, oh, yun, may patawa-tawa pa si Pastora. Pero, ating lilinawin, mga kapatid, itong itong pahayag ni Pastora gamit ang Matiyo Kapitulo 1, versikulo 25. Ito ang konklusyon kasi nila. No? Na dahil mabasa na si Santa Maria Umano, nakasulat din dito. Pero sa original Greek Bible, napakaganda kung iyon ang ating gagamitin. Pero, at binanggit niya ang rosario, so dahil buwan ng rosaryo ngayon, isa-isahin natin ito mga kapatid. Ang binasa nating San Mateo kapitulo 1 versikulo 25, Ngunit hindi niya sinipingan si Maria hanggang magsilang ito ng isang anak na lalaki. At Hisos ang ipinangalan ni Jose sa sanggol. Oh, Ito ang common na tuligsa ng mga anti-Catholic. Di lang si Pastora Cobos o si Rod Cobos at iba pa. Kundi napakarami ng na mga anti-Catholic na pagkatapos makagamit sa San Mateo Kapitulo 1, versikulo 25, ang konklusyon, oh, kaya na pakinggan niyo ba mga kapatid? Hindi na virgin si Maria. Tapos isilang niya si Jesus. Dahil sa salitang hanggang Natapos na ang period of time dahil sa salitang hanggang. Kaya ating itatama mga kapatid itong maling unawa ng na mga nagsusulputang sikta. Tama ba ang kanilang unawa? Of course, maling-mali. Bakit? Dahil ang salita, ha? tandaan natin, ang salitang Hanggang, sa English, until. Para malaman kung may nangyari matapos ang panahong itinakda, mga kapatid, bigay tayo ng napakasimpleng halimbawa o kaya'y pagkumpara. Ha? Halimbawa, halimbawa, ikumpara natin. Sinabihan ng isang tatay ang kanyang anak na, Dong magpakabait ka hanggang ako'y bumalik. O, 'yan ang salita ah. Dong magpakabait ka hanggang ako'y bumalik. Dahil po ba sa salitang hanggang sa pagbalik ng tatay doon na ang hangganan ng kaniyang pagpakabait. Oo. Isip-isip naman po mag-time. Ibig ba sabihin hindi na siya magpakabait pag dumating na yung tatay niya. Logically, tuloy-tuloy pa rin ang kaniyang pagpapakabait kahit bumalik na ang tatay niya. Di po ba? So, yung salitang hanggang mga kapatid sa English until na ginagamit sa San Mateo Kapitulo 1, versikulo 25 na Ginagamit yan ni, hindi lang ni Pastora Acobo sa kanilang pagtuligsa sa Perpetual Virginity, kundi sa iba-iba pang mga nagsusulputang sikta. Alam niyo ba, nasa original Greek word in which the New Testament was written, yun ay tinatawag na heos. Na ang ibig sabihin, ever after, ano ang? Heyos, even after. Kaya, sa Matthew kapitulo 1, versikulo 25, kung i-interpret sa English na nakabase ang Greek translation, ay even after Mary gave birth to Jesus, she remained a virgin. Kahit pa matapos niyang ipinanganak ang ating Panginoon Kristo siya ay nananatiling birhen. Anong akala kaya nila ni San Jose? Tulad sa kanilang asawa? Ha? So, kung pag-aralan natin sa Biblia, because Bible must be interpreted according to the context in which it emerged. Kung pag-aralan pag natin, mga kapatid, alam nyo ba na yung salitang hanggang sa English until. Alam niyo ba sa Biblia, yung salitang iyan ay may isang kaganapan o may isang tinatawag na end point o aksyon na matatapos sa panahong nakatakda. Halimbawa mga kapatid, Tingnan ninyo ang mabasa sa ikalawang Samuel, kapitulo 6, versikulo 23. At si Mikal na anak ni Saul ay hindi nagkaanak hanggang sa araw ng kanyang kamatayan. So, ginamit diyan ang salitang hanggang. Di ba? Di po ba? Ilalabas tuloy mga kapatid na si Mikal nung namatay siya, yung bangkay na siya, pwede na siyang manganak. Dahil sa interpretasyon nila, sa salitang hanggang, pagmatapos matapos yung hanggang, ay nagbago na. Mali po. Common sense naman. Kahit namatay na si Mikal, hindi pa rin siya nanganganak. Kaya, yun din ang San Mateo Kapitulo 1, versikulo 25, mga kapatid. Hanggang matapos isilang ang ating Panginoon So Kristo sa mahal na Birhen Maria, siya ay nanatiling Birhen. Hindi lang yan. Sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 20, may ginamit ang ating Panginoong Hesus salitang hanggang. Eto, Mateo 28, 20. Teaching them to observe all that I have commanded you. And behold, I am with you always until the end of the age. See? Ngayon, sasakyan natin yung kanilang interpretasyon sa salitang hanggang. Ibig ba sabihin mga kapatid, nang sinabi ng ating Panginoon Iso Kristo dito, I am with you always until the end of the age. Ibig ba sabihin, Pagkatapos ng itinakdang oras, pagkatapos ng katapusan ng panahon, ay hindi na siya makakasama natin? O common sense naman. Di ba ba? Ang ating Panginoon sa so Kristo talagang kasama natin. Pero dahil po ba sa salitang hanggang, nagbabago na ang uh, pangyayari. Kaya, yung San Mateo Kapitulo 1, versikulo 25 na ginagamit nila mga kapatid, yun pa rin. Hanggang matapos isilang ang ating Panginoon Kristo, ang mahal na Birhin Maria ay nanatiling Birhin. Hindi lang yan. Itong mabasa sa 1 Corinthians chapter 15 verse 25. Eto. For he must rend until he has put all his enemies under his feet. O say, Meron pang nakasulat din na hanggang. Ibig po ba sabihin na pagkatapos malupig, pagkatapos mapasuko ang mga kaaway ng Panginoon, ay matatapos na rin ang paghahari ng ating Panginoon Kristo? Ba, di naman. Di po ba? Dahil alam natin na ang paghahari ng ating Panginoon Kristo ay magpatuloy. Lucas Kapitulo 1, Versikulo 33, mga kapatid. At napakadami pang mga example dyan sa Biblia na yung salitang until, yung salitang hanggang, na ang aksyon ay nagpapatuloy pa kahit natapos na yung nakatakda. Kaya, yung salitang until o hanggang na ginagamit nila upang tutula nila ang virginity of the, the Blessed Virgin Mary sa Biblia, mga kapatid, ay hindi lagi ibig sabihin na katapusan na ng aksyon sa nakatakdang panahon. Kundi, tumutukoy din ito sa permanenteng aksyon o sa nagpatuloyng aksyon kahit nangyari na yong nakatakda. So, ganun din ang Matthew Kapitulo 1, versikulo 25. Ang sinabi diyan na siya ay berhen hanggang siya ay nanganak. So, hindi po ibig sabihin na siya ay berhen matapos nanganak bagkos prof mga kapatid na yung kanilang argumento di pwedeng uh, siya matapos ang anak dahil sa salitang hanggang sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 25 mali ang kanilang interpretasyon diyan ngayon ginamit nila yung tuligsa lalo na sa Holy Rosary. So mamaya uh, tatalakayin muna natin ang Holy Rosary dahil Month of the Holy Rosary ngayon. Alam niyo mga kapatid, kung wala itong Holy Rosary, sigurado'ng yung Europe ay nagiging Muslim na. Kung wala itong Holy Rosary, sigurado'ng ang Vatican, St. Peter ay magiging muskina Bakit? Nalalaman nyo ba yung nangyayari sa Lipanto? Oh. October 7, 1517 during the time of Pope Pius V. Kaya sa pamamagitan ng uh, nauna natin yung tinatalakay, Rosary, yon natalo ang mga Ottoman Turks sa digmaan. Ngayon, balikan natin dahil ito kasing Holy Rosary ang paulit-ulit na inaataki sa mga anti-Catholic. Na, alam nyo kung nakasaksi o makasaksi lang kayo sa deliverance o solemn exorcism, pag mailapat ito kahit pa Muslim na napusis, kahit pa ibang sekta, grabe talaga ang kanilang aversion. Pero, sa mga anti-Catholic na katuparan sa unang Juan 2.18-19, nandito na ang mga Antikristo. Sila'y galing sa atin, ngunit sila'y humihiwalay sa atin upang makilala na sila'y hindi talaga kasama natin. Para tutulan nila mga kapatid, gagamitin nila, maliban na tinututulan nila yung perpetual virginity, ginagamit nila ang Matthew Kapitulo 1, versikulo 25, tutulan din nila ang rosaryo at gagamitin nila yung Matthew chapter 6, Chapter 6, verse 7. Ano po ba ang nakasulat niyan? Gamitin natin King James Version. But when ye pray, use not vain repetitions, as the heathen do. For they think that they shall be heard for their much speaking. O, yan. Kaya kung mabasa nila yan, o, oh, malinaw. Bawal talaga ang paulit-ulit na pagbigkas ng rosaryo na ginamit ninyong mga katoliko at di lang yan. Ang rosaryo ay di yan mabasa sa Biblia. Mali po. Bakit? Una, kung tingnan natin mga kapatid, yung termino na rosaryo, nakabasi yan sa unang compiled na Bible sa kasaysayan ng simbahang katoliko, yung tinatawag na Latin Translation Bible. Sa Sira Kapitulo 50, versikulo 8, ito mabasa natin. quasi arcus affulgens in nebulam gloria et quasi flos rosarum in diebos vetres quasi leliaque sunt in transito aquae et quasi tos redolens in diebos estatis yon ang mabasa na kung isali natin, merong rosarom. Ano ba yung rosarom? Ibig sabihin, rosas. Parang rosas na bagong bukadkad. Yun ang salitang rosarom. Diyan kinuha ang salitang rosario mga kapatid. Ibig sabihin, ang rosario ay isang mystical rose na ating ibinigay sa mahal na Birhen Maria no? Na parang bulaklak na rosas. Nay, siyang sumisimbolo sa ating pagmamahal sa mahal na Birhen Maria. Ngayon, balikan natin yung ah, tuligsa tulig sa tungkol sa paulit-ulit na panalangin yung rosary mga kapatid. Na ginagamit nila sa pagtulig sa laban sa atin. O Tama ang talata na Matthew Kapitulo 6, versikulo 7, pero mali ang kanilang pag-unawa. Bakit? Kung babasahin natin, Maigi mga kapatid, yung konteksto sa Matthew Kapitulo 6, versikulo 7, ay napakalinaw ang ipinagbabawal ang yung tinatawag ven repetition. Balikan natin, basa ha? Ito ang ipinagbabawal. Tingnan niyo. But when you pray, use not vain repetitions, as the heathen do, for they think that they shall be heard for their much speaking. So, napansin niyo ba ang nakasulat na ginagamit nila? Oh sige. Uh, punta tayo sa Tagalog para maunawaan pa sa pananalangin ninyo huwag ninyong gagamit, huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan gaya ng ginawa ng mga hintel. Ang akala nila nilay papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang sinabi. So malinaw ano ang ipinagbabawal na paulit-ulit yung walang kabuluhan. Protestant translation. Ito ang mabasa natin. Ngunit, kapag ikaw ay manalangin, huwag mong gamitin ang mga walang kabuluhang paulit-ulit sa mga panalangin gaya sa ginawa ng mga hintil. So, malinaw mga kapatid na iyon ang konteksto na nakasulat. So, kung tama ang akusasyon ng mga anti-Catholic na mga protestante na pinagbabawal ang dasal na paulit-ulit sa San Mateo, Kapitulo 6, Versikulo 7, eh dapat, dapat wala na yung nakasulat na vain, kundi dapat ang nakasulat, repetisyon lang. Di ba ba? Ganon mag-magic sila. Pero napakalinaw ang nakasulat yung walang kabuluhan, yung vain repetition. Sa Tagalog, walang kabuluhang paulit-ulit na panalangin. Yun ang ipinagbabawal. Ang tanong, ang panalangin ba sa Santo Rosario ay walang kabuluhang paulit-ulit? Diyan sila nagkakamali. Bakit? O, ona, pag-aralan natin kung ang sa Rosario wala bang kabuluhan mga kapatid. Paano magiging walang kabuluhan ang dasal Rosario gayong binanggit sa dasal ng Santo Rosario ang dasal na inuutos mismo ng ating Panginoong Isu Kristo. San Mateo Kapitulo 6, versikulo 9 hanggang 13. Ito ang utos ng ating Panginoong Isu Kristo. This is how you are to pray. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come. You will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our debts, as we forgive our debtors. And do not subject us to the final test, but deliver us from the evil one. Yun ang nakasulat sa palagay ninyo. Yun bang turo ng ating Panginoon so Kristo ay walang kabuluhan? inuutos niya itong dasal na sinambit natin sa Santo Rosario. Ano ang nakasulat sa talatang 9? This is how are you to pray. Pero itong mga umaataki sa Santo Rosario, mga kapatid, abay, hindi sumusunod sa utos ng ating Panginoon Kristo na ipa gamitin itong panalangin ito, our Father who art in heaven, Father Noster. <coughs> Ngayon ang tanong. Walang kabuluhan ba ang dasal na <coughs> inuotos ng ating Panginoon Kristo O isip-isip naman mga kapatid pang may time, di po ba? Ganon din ang sinasambit natin sa Rosario. Yung sinasambit natin sa Holy Rosary. Ave Maria, gracia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tuae eso. At sa sagot naman, Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis, peccatoribus nung et in hora mortis nostri. Amen. Ang tanong, Biblical ba yun? Yes, napaka-biblical. No, Galing yan yung Ave Maria. Ibig sabihin, ah, uh, Aba Ginoong Maria. Hail Mary full of grace. Galing yan sa Lucas Kapitulo 1 bersikulo 28. And the angel being come in said unto her, Hail full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. So galing yan sa anghel at yung pahayag naman ni Santa Elizabeth sa Lucas chapter 1 number 42 and she cried out with a loud voice and said blessed art thou among women and blessed is the fruit of thy womb yun ang unang bahagi mga kapatid ave maria gracia plena dominus tecum Benedicta en mulieribus et Benedictos fructus. At sinabi natin, Holy Mary, Santa Maria. Bakit Santa Maria? Bakit Holy Mary? Dahil, yung pinili sa sa Isaiah kapitulo 7:14 si Santa Maria pinili na ng ating Panginoong Diyos noon upang isilang ang ating Panginoong Kristo. At ayon kay San Pablo, yung pinili ng Diyos noon pa man ay binahagian niya ng kanyang kaluwalhatian at kabanalan. Roma Kapitulo 8, versikulo 30, ang mga pinili niya noon pang una ay kanyang tinawag at ang mga tinawag ay kanya ring walang sala at ang pinagwalang sala ay kanyang binahagian ng kanyang kaluwalhatian. Ang tanong, ang mahal na Maria ba pinili na Lucas Kapitulo 1, ah, uh, ah, Isaiah Kapitulo 7, versikulo 14? Pero ang tanong, bakit tinatawag siyang Mother of God? Ipinanganak ba niya ang Holy Trinity? Mali. Dahil kung na natin ang Lucas Kapitulo 1, versikulo uh, 35, mga kapatid, ay nakasulat, Asique sa Spanish, asique al Santo Nino, e ba inaser, eho de Dios. Dahil dito, ang banal na bata ay tatawaging anak ng Diyos. Ano daw? Ang kanyang ipinanganak, tatawaging anak ng Diyos. Ano ang tawag sa ipinanganak, sa, ah, uh, sa bata na ipinanganak ni Santa Maria, tatawaging anak ng Diyos. Sino ang ina nitong bata na tatawaging anak ng Diyos? Si Santa Maria. Therefore, si Santa Maria ay ina ng Diyos nung ang ating Panginoon Kristo ay nagkatawang tao. Kaya kung tignan natin ang pahayag ni Santa Elizabeth sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 43, And whence is this to me? That the mother of my Lord should come to me? Ano umano ang pahayag ni Santa Elizabeth? Sinabi, ma-emotional talagang tinatawag ni Santa Elizabeth sa Lucas 1.42 na si Santa Maria ay mother of my Lord. Mother of my Lord. Pero, alam nyo ba anong palusot sa mga pastor na nakaharap ko dito, lalo na sa evangelisisyon namin sa radyo? Yung Lord Omano, o mano, ginoo sa Tagalog, alam nyo ba? Ang kanilang palusot diyan ay hindi naman yan Diyos, God, kundi yung Lord na yan, ibig sabihin, Mister, nako, nako, tingnan natin, palitan natin ng mister, batay sa kanilang interpretasyon, mga kapatid, anong resulta? And whence is this to me? That the mother of my mister should come to me? oh, di po ba nagiging biena na? Ni Santa Elizabeth si Santa Maria kung sasakyan natin ang interpretasyon nito mga pastor na ito? So dito, may emosyonal talaga si Santa Elizabeth na tinatawag niya si Santa Maria, Mother of my Lord. Ang sinasambit ni Santa Elizabeth na Mother of my Lord ay katumbas talaga mga kapatid sa Mother of my God. Bakit? Dahil sa Biblia, ang Lord ay Diyos. Alam ba nila yan? Ah, sige, Isaiah, uh, Jeremiah, eh, Jeremiah chapter 10, verse 10. The Lord is true God. He is living God. The eternal King before whose anger. Oh, so, the Lord is God. Napakalinaw yan mga kapatid. At ganun din ang mabasa natin sa Gawa Kapetulo 2, versikulo 39. For the promise is made to you and your children, and to all those far off, However, the Lord our God will call. So napaka linaw sa naturang atalata mga kapatid. Walang duda sa konteksto sa Biblia na ang Lord ay tumutukoy sa pagkadiyos. So, patunay na ang Lord ibig sabihin God Dios kaya ang nasa sinapupunan ni Santa Maria ay Dios hindi lang basta panginoon iyon kundi Dios mo iyon kung Dios ang nasa sinapupunan ni Santa Maria at si Santa Maria ay ina ng nasa sinapupunan niya therefore si Santa Maria ay ina ng Dios ang mismong Diyos mismo ang nagsasabi, Siya lamang ang Panginoon at wala ng iba. Saan yan mabasa? Isaiah Kapitulo 45, versikulo 5 hanggang 6. I am the Lord and there is no other. There is no God beside me. It is I who arm you. so though you know me not, so that toward the rising and the setting of the sun, men may know that there is none besides me. I am the Lord. There is no other. So, malinaw mga kapatid ang nabasa natin sa talata. Kaya, kung gagamitin natin ang common sense, ang lohika, kung sinasabi ni Santa Elizabeth sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 41-43 kay Santa Maria na Mother of my Lord. At kung ang Panginoon ay Diyos ayon sa Isaiah Kapitulo 10. 10. Therefore, si Santa Maria na tinawag ni Elizabeth Mother of my Lord ay katumbas sa Mother of my God. Ngayon, bakit po ba tayo sinasabi nating pray for us sinners? Pray for us sinners. Now and the hour of our death. Bakit sinabi natin yan? Una mga kapatid, bakit sinabi natin yan, total ang mga ibang mga uh, anti karamihan mga anti-Catholic. Bakit kaya lalapit pa ni Maria, lalapit sa mga santo, si Kristo lang ang daan. Pero di nila alam na napaka-biblical na otos mga kapatid. Anong otos? Na pag may idudulog o hihingiin o e Darasal tayo sa Dios may utos, lumapit tayo sa mga santo. Kahit pa sila ay matagal na patay na, ay mga espiritu silang nasa langit. Saan yan mabasa? Sa Ebreo Kapitulo 12, Versikulo 23. Lumapit kayo sa pangkalahatang pagtitipon sa iglesia ng mga panganay na nakatala sa kalangitan lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espirito ng matuwid na pinagiging ganap. Si lumapit kayo ang problema eh wala silang kasamang mga santo. Napakalinaw. Lumapit kayo sa Diyos at sa mga espirito ng mga matutuwid. Ang sinabing lumapit malawak ang ibig sabihin yan. Pumasok din yung request, paghingi, healing, in short, panalangin. Dito malinaw mga kapatid na hindi lang pala ang Diyos ang lapitan sa ating panalangin, kundi kasama na din ang mga espiritu sa mga matuwid. Ito ang mga pinabanal ito ang mga sanctified spirits na naglingkod ng Diyos ito ang mga santos yan ang dahilan kung bakit hindi lang directly ang panalangin ng mga katoliko sa Diyos kundi indirectly din sa Diyos sa pamamagitan ng mga espiritu ng mga matuwid ng mga ligtas na sila ang mga santo pag sinabi nating indirect mga kapatid sa Diyos ay may isa pang tao na dadaan ng ating dasal bago makapunta sa Diyos. Dito na papasok yung nakasulat sa unang Timoteo Kapetolo 2, versikulo 1. Panalangin sa pamamagitan para sa lahat. So, walang malay tayo mga kapatid na mananalangin sa mga santo at sa Mahalabirin Maria. Biblia ang nagpatunay na walang mali, kundi otos, otos ito mga kapatid, na nakasulat sa Biblia. Sa unang Timoteo Kapitulo 2, versikulo 1. Kaya nga, una sa lahat, ipinamamanhiko na ang lahat ng mga dalanging may panghiling ang mga dalangin, ang mga dalangin na sa pamamagitan at sa pagpasalamat ay gawin para sa lahat ng mga tao. Si? Ano daw? Ay gawin para sa lahat ng mga tao. Kaya malinaw ang panalangin sa pamamagitan para sa lahat, everyone pag ikaw ay nanalangin sa Diyos para sa iba mga kapatid. Yun ang panalangin na nakasulat sa unang Timotiyo 2.1. Kaya, kung tingnan natin ang mabasa sa Biblia, lalo na sa uh, James chapter 5 verse 16, na ang panalangin sa taong matuwid ay very powerful sa palagay ninyo si Santa Maria at mga santo matuwid o hindi. Kaya uh, huwag kayong maniwala sa sinabi nito mga nagsusulputang sikta na ang ating panalangin uh, sa Santo Rosario ay walang kabuluhan. So, napaka-biblical talaga. Kung sasabihin nila, hindi Biblika lang Rosario, mali. Ang Biblia ay nasa loob ng Rosario. Make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord.